teacher Car, and today I will give you a tutorial on how to make a magazine-like LDM portfolio or RPMS cover, which is very trending nowadays. Nakita natin na marami na yung gumagawa ng mga magazine-like RPMS or LDM portfolio cover. So, tayo gusto rin natin sumunod sa trend. So, ituturo ko sa inyo ang very easy steps on how to make this type of covers by using two applications which are very, very easy to manipulate with. These are the background eraser application and PixLab application. Kaya, i-download nyo na to sa Play Store, background eraser, and PixLab application. So, ganito po ang itsura ng background eraser, and ganito rin po ang itsura ng PixLab na application. So, let's go! So, first, yan, hanapin natin ang ating background eraser na application. At dito, maglo-load a photo tayo. Pipiliin natin kung anong photo yung tatanggalan natin ng background. So, yung sa akin, ito yung napili ko. This was taken when we were having our photo ops for the graduation. So, ito yung napili ko kasi naglagay ako dito ng makeup, medyo presentable at naka-uniform. So, yan. Ganito natin tatanggalin ang background. So, inuuna ko yung sa gilid para yung matira madali nang i-erase. Yan yung ginagawa ko. So, yan. Pagtapos na lahat, dapat i-make sure natin na wala nang natitirang mga background na makikita pag isinave na natin yung picture. So, yan. Medyo okay na. I-click lang natin yung save. And smooth. Number one lang yung pinipili ko kasi pangit siya tingnan. So, yun. Naka-save na. Pumunta tayo sa PixLab application natin. Nasa PixLab na tayo. Yan. So, take note na dun tayo sa may gallery pipili ng background na gusto natin. So, ito yung pinili ko. Very simple lang. At add picture tayo from gallery para ma-insert natin yung mga pictures na gusto nating i-insert. Pwede tayong mag-insert dito ng logo or kahit anong photo na pwede nating i-insert para maging ma-achieve natin yung gusto nating look ng ating cover. So, yan. I-adjust natin yung laki ng picture. I-adjust natin yung position ng picture sa ating background para makita natin kung ano yung gusto nating maging outcome ng ating cover. At yung dito sa akin, nag-insert ako ng mga logo like yung sa DepEd logo, our Division of Eastern Summer logo, our school logo. Nag-insert din ako ng school year or year na ilalagay ko sa baba ng sa taas ng DepEd. Yan. Inedit ko. Ginawa kong 2021 na lang para maging magazine look nga siya. So, issued in the year 2021. At dito sa PixLab na application, marami tayong mapagpipili ang mga font style. So, yan. Pipili ka lang dyan kung ano yung font style na gusto mo. Of course, make sure na yung font style ay bagay siya sa parang yung font style na ginagamit sa mga magazines. Hindi lang yung mga karaniwang font style na nakikita natin sa ating mga covers, school forms cover or kahit ano. So, yan. Piliin ng maigi yung font style kasi nakakapagpaganda rin yan ng cover natin. Kahit ako, matagal talaga akong pumili ng font style kasi gusto kong yung babagay talaga na font yung magagamit ko. So, yan. RPMS, linakihan ko yung RPMS. Sobrang madaling i-manipulate, madaling i-adjust yung mga font
yung laki ng phone, yung colors, mas magandang gamitin yung gradient kasi may pagpipilian tayo, color or yung gradient. So, gradient yung ginagamit ko para maganda siyang tingnan. Sa baba ng RPMS, ilalagay ko yung result-based performance management system. Yan. Para yung ibang makakita na hindi alam ang ibig sabihin ng RPMS ay maging aware. So, yan. Titan lang natin. Parang shadow lang siya na nakalagay sa baba ng RPMS. Yan. Lagyan natin ng shadow. Lalagyan natin yan ng shadow. Punta tayo sa font muna. Piliin kung ano yan. And then, so kung makikita nyo, linagay ko na dyan yung mga CRA 1, CRA 2, CRA 3, CRA 4, and CRA 5. At para mas maging magmukha talaga siyang magazine, lagyan natin ang QR code na masasearch lang natin sa Google. Kahit anong QR code lang kasi, hindi naman totoo yan. Kumbaga, parang magmukha lang talaga siyang magazine yung cover natin. Sobrang madali lang, lagyan natin ang limited edition, di ba, sa baba. Super madali lang, insert lang tayo ng text. Yun. And don't forget, of course, to write your name sa baba and save your work. Yan, ito na yung ating output. Sobrang madali lang, di ba? Insert text lang, insert pictures, pwede tayong mag-search sa Google para mas maging maganda yung kalalabasan niya. Kung gusto niya rin ang gumawa ng LDM to practicum portfolio na cover, pwede rin kayong gumawa, alam niyo na kung paano. Just download and install the two applications, Background Eraser and PixelLab application. Very, very simple. Sana nakatulong tong tutorial. Thank you so much for watching. This is Teacher Car again. Please don't forget to share, like, and subscribe to my channel. Thank you!